mga produktong gibo sa abaka, siring kambag, tsinelas, mga pandekorasyon na swak sa harong maging sa opisina. Masisiram na pagkakan, nagibo sa pili asin kakao asin kadakol pang iba. Ang pirasa na sa kadakol na produktong mababakal ngunyan sa sarong dakulang mall sa Legazpi. Saro sa mga exhibitors si Camilo Miharo, nagikan pang Camarines Sur, napigbibida ang saindang Bicol Express Empanada. Salamat namin kasi ganitong mga trade fair po nabibigyan po kami ng pagkakataon na makilala ang aming products, lalo na ang aming mga kasasaka na isa sa mga pangunahing nagbibigay ng pagkain sa lahat ng community. Kabali man sa trade fair ang BJMP, napigbibida man ang mga produktong gibok ang mga PDL sa Albay, arog ang mga parol na perfect ng gadgunya na Yuletide season. We invite the public po, mga ate, kuya, mga ninong, ninang, na bumili po tayo ng mga produkto, mga livelihood products ng mga PDL. So nakatulong na po tayo, napasaya pa po natin ang mga mahal sa buhay natin. Sigun kay DSWD Assistant Regional Director Raul Inohas, parte ang aktibidad sa ikatulong taon na anibersaryo kang IPAP o Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty na pigpapanginotan kang sa indang ahensya, Department of Agriculture as in Department of Agrarian Reform, katuwang ang iba pang ahensyas kang gobyerno. Ma-appreciate yun, yung mga, kung ano yung may mga talento yung mga tao na nasa community-based organizations natin na kung saan yung mga local na produkto natin na mabibili ninyo ay makakatulong din sa mga taong nandito sa organization na ito. May temang aktibidad na orgulyo sa lokal na produkto na obetong maibida ang mga produktong Tatak Bicol. Total na 25 exhibitors ang kabali sa trade fair. Sa mga mauot na mapasyaran ng trade fair, makukuha ini sa 4th floor kang SM City Legazpi na madurar sundo sa Biyernes. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal,